Ngayon, turo sa inyo ang sekreto kung paano maging automatic yung upuan. Turo sa ngayon nung turo. What's up guys, it's me, Boss Chris. Welcome back to my YouTube channel. So before magsimula sa video kong ito, guys, gusto muna magpasalamat sa lahat na nag-subscribe sa channel ko, at sa mga nag-like, comment, at sa mga nag-share ng mga videos ko, guys. Sobrang salamat sa inyo lahat. Alam niyo na kung sino-sino kayo, and kung kayo kayang isa-isahin, no? Kasi sobrang daming talaga. Akala mo talaga. Hindi guys, sobrang salamat sa inyo guys. At lalo na sa mga nag-send pa ng mga screenshot para lang mapatunayan na talagang nag-subscribe sila sa channel ko. Sobrang thank you guys. Alam kong hindi nyo na siya kailangan gawin pero ginagawa nyo pa. So yung effort is much appreciated guys. So sana huwag kayong magsawang sumuporta. Continue sharing my videos. At sa mga hindi pa nag-subscribe, so please click mo lang yung subscribe button, pati yung bell, yung bell, para notify ka sa mga upcoming videos ko gaya nito. Okay? As you can see guys, nasa likod ko ngayon si Maxi. Ayan. So, mga pala guys, nakusensya na kung ganun yung audio. Kasi sobrang lakas ng ulan sa labas. At kaya tayo nasa loob ngayon. So, but syempre, kailangan pa rin gumawa ng mga content. Diba? Napakasipag ko guys. Nakita nyo naman. Kaya huwag kayong tama rin mag-subscribe sa akin. Ha? Sipagan nyo din. Ha? Hindi ako nag-a-adjust. Ituturo sa inyo ngayon yung sekreto kung paano maging automatic yung upuan ng ating Nmax. So, kung ready ka na, simulan natin. What's up guys? So ngayon magsimula na tayo. So first, kailangan natin alisin yung upuan ng ating Nmax. So para magawa natin yung kailangan natin alisin yung dalawang flarings na magkabila. So ang tawag nila dito ay espada. So itong dalawa, babaklasin natin. So kailangan natin ng allen wrench. No? Kung nakastock pa yung mga tornilyo nyo, allen wrench tayo. Kung di pa kayo naka-gold wrench. So simulan natin ito ngayon. Tanggal na pala. So ito na lang guys. Tinanggal ko na pala yung kabila, yung isa, tinanggal ko na. So ito na lang tanggalin natin. Okay, tanggalin na natin ito. So sa mga first time na magtatanggal ng espada, so normal lang talagang mahirap siya tanggalin, no? So ganito yung technique sa pagtanggal ng espada guys. Kasi pwedeng mabali yun guys eh. So dito nyo muna sisimulan sa likod. So talagang ano siya guys talagang ano siya pero daan. Eto, tapos lubungan nyo sa dulo dito sa kabila. Kunin yung kabila. Tanggal na ibabaw guys, kung tanggal na ibabaw, ito nyo siya ilagay pataas. Yan guys. Tanggal nyo. A few moments later. Yan guys. Kung first time kayo magtanggal nito, siguro kakaba talaga kayo guys. Kasi nung ako, yung first time tinanggal to, nabasag. Tapos next thing itong gas tank cover, itong flarings na to. So may dalawang shaft, suppose kabilaan. So wala yung screwdriver. So ito ay positive na screw. Correct. Okay. So yung tanggal ko na yung kabila guys. So ito naman tanggalin natin. So para matanggal natin ito, kailangan natin alisin yung gas tank. So mga naka-clip lang yun guys ha. Tanggalin lang ito. Yan. Tanggalin na ito guys. Tanggalin lang. Tanggalin lang.
makita nyo guys ha, ito, may 4 dito na malaki, kabilaan yan. So, kailangan din lang tagalin ito. Okay? So, ayun na guys, so natanggal natin yung upuan. So, ito na nga yung sasabi ko sa yung sikreto kung paano natin gagawin itong ating upuan. So, ito siya guys. Ganun. Ayan siya guys. Lagi ba? Yan. So, ito yung electromagnetic anti-gravity cable tie. Ano to? Cable tie lang siya guys. Ito yung pinakamalaking size. So, 10 pesos lang siya ang isa. Okay? Bali, bili ko 3 para reserve lang yung isa. Pero ang talagang gagamitin natin is 2 lang. Okay? So, ito guys ang kailangan natin. Alright? So, let's go. Okay. So, ayan guys. Simulan natin. So, eto ngayon, kailangan natin itong iangat. Yan. So, much better ito kung mayroon kayong katulong guys. Kasi talagang mahigpit siya. So, ayan guys. Uy. Ito nyo naman. Ayan. Tapos yung pangalawa. So, yan guys ha. So, medyo matigas talaga siya. Yan. Mas better kung meron kayong katulong guys. Ayan siya guys. So, kailangan talaga siya, ano siya guys ha. Nandito siya guys sa gilid. Sa gilid siya guys ha. Ayan guys. So ito yung magiging itsura niya. Ayan. So ayan guys ha. Dapat dito sa gilid lang siya guys. Hindi siya sa gitna. Dapat ito. Kailangan pa natin siya. Kailangan na nakakang pa. Ito pa guys. Ito pa natin siya. And ano isa. I think pwede na yan. So yan guys, nakita nyo naman. Dapat ganyan yung magiging itsura nyo guys. Nasa kanto siya. Okay, kulihan natin siya. So ayan guys. Muntik na pang mural ah. Ayan guys. So ayan guys, yan yung magiging itsura niya. Okay. So ngayon, i-break na natin. Guys, na-break natin lahat. So subukan na natin siya ngayon, okay? Go.
makita nyo naman, so one click lang talaga siya. Talagang sagad yung bukas niya. Unlike sa mga sa stock pa niya, no, kailangan pa nating iangat yung upuan o pataas. Usually bumabagsak pa nga siya diba? So ito nga natin yun guys, diba? Ayan, diba? One click lang guys, isang ano lang, bumubukas siya agad. So kung gumana sa Nmax nyo to, please click mo lang yung like, pakishare na yung video nito, at syempre wag mo kalimutang mag-subscribe. So that's it for today guys. Stay safe, right? Stay at home, and always remember guys, always be a blessing to others. So it's me, Boss Chris, once again. Peace out. God bless you.